Kulisi sing kalkulito ini. Sing talipunin. O biarin tayo ni Karin pa kayo po. Talipunin ni. Kimunik na kainin. Talipunin ni. Kimunik na padakat ko. Kimunik na padakat. Kimunik na padakat ko hindi iwan sini to. Nangkunik na miha. Maray kimunik na. Kahati ako ingatan na mo yato. Mura kaingatan ko pang kulisyon yung puno iwan si radyo. Maramara tumabintabiro na mo matumalin puno-puno niya. Okay, biya kalkulito talipon biya ini. Siya ako makasabot basa. Namusat ng mga anak ka po. Ayaw man kamo yung mga kumubla. Mga palangga. Bisa nindaktus ko ini makabuha. Kung napanutuan sila ka, nagdarasing mahaba. Mahaba pa yung kuwan. Mahaba yung kabulay. Mahaba yung jambulay. Mahaba yung jambu. Dahil nga, taas pababa na mahaba. Mahaba yung bulbul. Naman sa ito mga padahakak ko, biyang kaya lang suwi-suwi. Doon na hakid tarik yaon. Doon na kita buba. Lang niya, timawad na ko ng subulmas. Nawa lang po hasa. Pasalsin, himal ka na maraming kapanyagaan. Maunit na yung anak miskin mag-asaw. Pasalsin, himal ka na yung suka, himal ka na yung mga asin. Hingga ano hayon, yung mga jaman na mudoon na, yung mga bukas ini mga kawaan sila ang kakarot. Labihaw na mga labi na ang ibo. Namusat ng mga anak ka po, makaulong kinanak miskin, pasalsin, pangkasukatan, sila nagkababayan mga tunga milyon. Iban singkay man karot bukas na nagdarasin labi kay man na ibo. Nadugay ko yung kalalaan, imusyak masik, yung mga kaorgan-organan. Biya na hinabati ng gabiyahapon, ang mga pagpaorgan yan. Lalong kung magkaulong na sa mga anak miskin, biya ka mo ini magsubol mahas na. Ang kaninin na ini mahas na. Biya na kayo hindi tumbod dyan mahas na. Inanak ko sa isang inikaw yan na. Nagliyaw na na. Timuda sa buong budyang mahas. Pasasin na sila maarapot. Sari ko naman ito mga hula-lugay nito. Ang mga Saudi Arabia ito. Ito ang mga Kuwait ito, mga Qatar ito. Ito ha. Akalayo ba ito? Ito nakunuhin mo na sa budyang mahas na bagsak. Napasali sa din sila hanggang ng budyang mahas. Pasasin. Ingkay wanan isa nang lupang tunang, tiupang nila rin usok, piyaasa nila. Nakaka na sila liyasan at ang bunay suratan nila. Ingkay wanan isa, nagpudyang maas, amoyin longta, sila timulang nagdandilan sa tunang niya. Paguguslit tuman siya liwayan na amrod, nara ang nag-asaway sa dailiin tunang niya. Na nagbutas na sila ang kanaway lasal. Useless na magjanji. Mabutas na padakat ko. Namusat to. Okay rin mga ito mga duhay na ito. Saling sila ito na nag-usa-usa. Marayong na. Dahil sabi siya hula ini na. Ang isang diya, pagkaroon mo ini no, bata pa single mom na. Di ba mo tayo single mom pag yan? Maray ang mga bituanan ba ini? Ni mga isabi ni mapitat pinubulibo na bituanan na nagdiwit na sinanak nang matumawad diyang ludya.
Narina mo ni budyang maas, ayaw isabsin mga bituan na ni, na umawad dyan sa kalibituan na. Biugit na simban, pasalin kayo na isab na magtiyaw, kahagaan si sukat, doon man isab na. Di na ka mo ni ba na, muna nung imamahal ka yung kiyong usap, nahibugit na. Pag-uusap tinlaukan nila isab, nakawa na lang nga raga di, kalauan isab tatay raga di. Ubus niyo na mangi. Ang yan isang kaiwanan ng kabituanan na kung siya ni kaiwanan magpagkaba na mga pulis, mga sundalo. Ang siya bang magsat na kanila, kakita nila na apa, i-stop nila sa magtuwi na pagkita nila itong mga pulis, mga sundalo, na dumaan na sila maglabing-labing, na doon na yung kanayon. Narita mawakatalasawa, ay pabugit na sila kaluan nila, pabugit na sila una-una, nang na mga padatag ko, bangka mo uli-uli na, magkaulong na adya ka mo. Magkaulong na adjara ang isang inhuli, ipabuhit na sinagkauna. Ang kaning pamamalang bituan na niya, magkaulong na adjara sa tao. Putman, yari mga sugulmaas, hindi pa kamamanamo, namukabahan niya mga pulis, mga sundalo, na iyan ito taga asawa. Ang kanasurtisan si mga nagpagkasundalo, nagpagkapulis ang mga nagkapupo. Ba't bisan sila mag-asawa makakatuan na ng buo. Kagusan nila. Pasal si magagaw pagka nilang babae, ayaw na ako si miskin-miskin na kami inisubol maas na. Huwag na lang manabong. Ba't inisubol maas ko na, daigan ko magkahinga sa singkiw ganas. Hindi bang bunal ka? Pero kung sinudyang maas, mawag ko dito na yun. Magliwit ko nung dayang simbol, ibang titing-tingan. Wabe, puting na. Mga padakak. Yung mga yan, tuya, suy-suy ra ko man. Mag-isang marawang pikilan niyo. Di matawan na ka mga umahas niyo. Na, intanto-tanto niya. Magkasulay sa kamusuka, ay nakamumabuga, mamagliwit simbol. Bisa ni sa kumanagawa naman ang kau nangangalo-ngaluan. Narang makasiksa kayo ulit. Kuray yung nakusing kayo ang mga kau. Ang kau mga kau kawan. Namo na sa timya mga patungtun ko.